Eh bro, yung basic lang pala ang paghiwa ng manok. O, tingnan mo. O, dali lang o. Ayan. O, di ba? Mas mahirap pa nga yung nagiinom eh. O magluluto ng pulutan eh. Mahirap nagiinom, no? Oh? Kasi baka makuhaan eh. Oh, basic na basic lang pala to. Basic lang. Hirap. Ba't ang hirap-hirap natin mag-apply sa Pilipinas ito? Kailangan mo ng talagang malupitang experience, ano? Oo nga eh. Oh? Tignan mo naman to. Napakadali lang pala. Madali lang. Oo. Eh, para ka lang nagkakape. Oo. Oh? Parang uminom ka lang ng tubig. Oh, yan oh. Tapos na. Oh. Ganun. Oo. Tapos. Diba? Oo. Panalo. O, ganyan lang. Oh. Okay. Oh, tapos. Oh, ayun oh. Oh. Di ba?